Tita, gusto ko yun. Hey guys! Welcome back to Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course do not forget to click the tiny bell button for you to be notified every time that I upload videos here on this channel. So today, sabi ko na nga, exciting eh. This is an exciting video because we will be doing the Bean Boozled challenge together with Baby Cows and halika dito! Tito Map! Yes! So, binili namin to para talaga dito. So, let's start na! Yakap naman to ng yakap tong antananing. Let's start! So, itong laro na to, if you haven't watched yet, a Bean Boozled challenge, kakain ka nito. Itong laman ng candy na to is magkaparehas na kulay pero different flavor. Meron yung yucky side and of course the yummy flavor. So, bubunot kami ng mga color, and then kapag dinura mo, may liquid lipstick to. Kapag dinura mo yung Bean Boozled, may karapatan yung mga ka-play mo na lagyan ng liquid lipstick yung mukha mo as much as they want to. As much as they want, Feeling ko kasi dudura siya. And of course, we have a tissue, toilet paper. Ayan! Ang mahiwagang plastic ng Watsons. And yung smell pa lang nito guys, ang baho na talaga, ang baho. May medyas na hindi nalagyan ng isang ang baho. Dati na to, nagawa na to ni Bebe dati. Gustong-gusto niya kasi nakuha niya toothpaste. So, akala niya masarap lahat yan. So, ready ka na, Baby Girls? Yes! Are you ready? Yes! Hindi ka nakikita o. Dito ka mag-sit para mataas. Ako! Are you ready? Yes. Yes! Are you ready? Yes! Are you ready dito? Ito, vomit and peach. Ito. Oh, kuha ka nito. Huwag mo munang kain ha. Ikaw muna. Ala! Oh, huwag mo nang kain. Huwag mo nang kakainin. Ang baho! Gaya. Ready? 1, 2, 3. Tita, gusto ko yun. Kinain mo? Ano lasa siyang anon? Gusto ko. Wait lang ate. Iyo. Tinapo mo yung sayo? Pangit ng lasa talaga, grabe. Amoy ano siya? Amoy suka. Hindi, amoy ipot ng manok na. Lagyan mo kasi dito, ma. Yeah! Magiging na ka. Oo, baby. Ito, ako din. Ako maglalagay. Ay, di dapat fair pala tayo kasi lahat tayo sumukas. Ako maglalagay. Hindi na, murahin mo na lang. Hindi, ako maglalagay na. Hindi. Murahin mo. Murahin na lang pala. Fair pala, no? Kasi lahat tayo sumukas. Next. Yung talaga, ang pangit ng lasa. Dapat Dua. Stinky socks. Stinky sa. Next. Stinky socks versus Tutti-Fruitti. Ito. Sa'yo. Ay, bili ka ng isa. Ito na lang sa... Ano sa akin? O, yan. Ready? 1, 2, 3. Yeah! Masarap! Masarap? Buti na lang. Dam. Rasa siyang ano? Medyas. Masarap ate?
swerte talaga nito bumunot. Lagyan natin si Tito Mac. Lagyan mo din si Tito Mac. Dali. Mahirap tanggalin to, de. Madaya ka. Magmamatify to. Bakit? Anong madaya? Ikaw bumunot, di ba? Long clippings versus slime. Katitingin-ting. Long clippings versus slime. Yun ang piliin ng color. Oh, magkakulay ng... Last. Green. Ready? Sarap? Lahat ata masarap sa kanya. Hindi naman niya alam eh. Hindi, feeling ko hindi masarap yun. Dinurari yung isa. Good? Sarap. Lasang garden. Lasang damo. Yung kinain mo long clippings. Yung parang nag-lawn mower sa ibihol. Yung amoy ng damo. Damo. Next, we have rotten egg versus buttered popcorn. Anong kulay? Yung yellow na may white. Baka ito. Ito ata, oh. Mapili ka ng yellow na may white. Or white na. Ito. Okay. Ready? Go! Bakit? Ayaw din daw niya. Ang pangit! Rotten egg. Mamam din daw siya. Wait lang, di ba? Kihawak na ito, please. Ew, talaga. Parang nahihilo na ako sa dami ng flavor. Yun yung naaamoy dito. Dito sa karton na to. Tsaka yung sa... Next, we will eat the Booger versus juicy Pear. Pear? Ayan. Itong green na may blue dots. Parang egg, no? Ayan, pili ka. Ano yun? Yung green. Booger. Okay lang, sanay ka na kumakain. Okay. Yeah. Ayan na, green. Kuha ka. Yan ba yun? Oo, green. Oh, pili ka dun sa green. Dun sa green. Yung green. Ito. Hindi yan. Hindi yan chocolate. Oh, ito. Ang chocolate. Hindi yan chocolate. Ito muna yung kainin natin. Oh, wait lang. Ready? Gusto kong plastic ko. Ready? 1, 2, 3, go. Bakit siya masarap? Sarap? Ha? Masarap lang sa kanya. Sa kanya? Ay, baka yung... Yung juicy. Ay, juice. Ang pangit. Ano? Ayaw mo din. So, lahat na naman tayo. Hindi. Pagbigyan natin siya kasi feeling ko masarap yung kanya. Lagyan mo na kami ng ganito. Lagyan mo si Tito Mac. Lagyan siya. Doon sa bila. Ayan. Lagyan mo din si Tita. Wow! Grabe na yan. Ang malas. Next. Nahihilo na ako. Nahihilo na ako. Canned dog food versus chocolate pudding. Sige, kayo na lang kumain. Hindi, ayoko. Kasi dalawa na lang to eh. Wala na yung chocolate. Alam mo lang tayo. Chocolate. Hindi, gusto niya yan. O, dalawa na lang kayo. Go. Go din. Yung mukha niya. Huwag ka muna mag-react. Sarap? Sarap? Ano nakuha mo? Chocolate pudding? Sa kanya. Sa kanya, feeling ko yung... Oh, hindi na. yung dog Kaya niya food. banda. Oo. Kaya niya banda. Lunok mo na. Sarap? Sarap talaga? Next na. Ay, wag mo gawin! Kainin mo yan! Kainin mo yan! Ayaw gawin!
Panalo ako. Oh, panalo si Tito. Nakala nalagay na sa dress mo, ate. Ang sa akin yung pudding. Bakit? Hindi masarap? Ate, liwa dito. Ate, lalagyan ka ni Tito Mac ng lipstick kasi nagtupra ka. Baby wipes versus coconut. Coconut. Puti. Yan. Puti. Yung white, ate. Get ka ng white. Wait! Ayan. Wait! Wait, wag mo munang kainin. Ah. Okay, go! Baby wipes. Baby one. Oh, inaalala ko pagka na May lasa. Amoy ano no, yung parang pulbo ng bata, baby wipes. Wala sa tita. Anong lasa? Tita. Ito naman parang nakikiuso lang. Hindi, feeling ko kanyo. Baby wipes. Ang lasa lang. Ba yung lasa? Lobat na. Yun na lang. Yung blue na. Blue. Ready? Go! Ah, toothpaste. Toothpaste. Ano sa'yo? Toothpaste. O berry. Berry blue. Masarap. Very good. Sarap. Masarap. Actually, ito yung nakuha natin ni Bebe eh. Toothpaste. Masarap. Kaya feeling niya masarap lahat. Good job! Ikaw pinakamana sa lahat. Ako kasi Okay. may medyas. Ano kaya mo? Ang pangit, no? So, that's all for our video. I hope you enjoyed watching us na medyo nakakadiri talaga, guys. If you have candy corner near you, ayan, bili kayo ng Bean Boozled Challenge and you can play this together with your kids or together with someone. Ayan, sobrang saya. Ang hirap. Parang magi-give up na ako. Parang lalabas talaga lahat sa kamalasan mo. So, let's say bye! And I have a Facebook and Instagram. You can follow me with the username JoyOfMia, and also I will put his links down below, Char, and her links. Yeah. So, see you guys on our next video. Bye! Bye. Mwah! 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 Boom shakalaka, boom shakalaka. Boom shakalaka, boom shakalaka. Boom shakalaka, boom shakalaka. Wanna hold you down. I said back at it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop. Back at it again with the jump shot. We could lock it down, never unlock.